Okay guys, ingredients na lulutuin natin. The chicken, and then the spices are garlic, ginger, green chili to be spicy, red onions, and the fish sauce and the black pepper. And of course, the number one ingredient is the Java curry. We are going to use the Java curry because we are going to put also the coconut milk. Ayun, in English ko konti kasi may nag-request kanina umaga na mag-English daw ako lalo sa lutuin. Pero ito yun guys, ang ingredients. May manok, sabi ko na, may nyog, yung gata, yung ginger, yung luya, yung bawang, may green onions, may green chilies tayo para ma-spicy, and then abundant amount of red onions, then the black pepper, patis, and the Java curry. Ayan. At umpisa na natin. Let's go! Ayan. Una po sa lahat ay initin muna natin yung kawali. Okay. Sindihan natin ang kalan. Ilagay ito. Initin natin guys ang kawali. Patuyuin. Okay. Lagyan natin ng cooking oil. Ayan. Para panggisa sa spices. Initin ng mantika. Lagay natin una ang luya. Minced ginger. Yung minced ginger na ginawa ko guys is maybe about 100 grams of ginger. 150 maybe. Abundant. And then 8 cloves of garlic. Ayan, may nagtutugtog sa taas, nagtatrabaho. Ang ganong asawa ko. And then 2 pieces of large red onion. Gisa lang natin hanggang maging translucent yung sibuyas. Hintayin natin konti. Tapos ilagay na natin yung manok. Yung manok is mga siguro let's say 3 kilos of chicken. Ginagawa kong abundant para sa ganun may allowance siya kasi alam natin na yung manok ay nagsishrink. Yan, nagsishrink, and so abundant yung niluto ko today para sa ganun ay kasali na hanggang bukas. Wow! Para may leftover. Tapos ito ihahalo natin yung Java curry. Ito yung guys, Java curry. At ito ay available sa mga supermarket. Ewan ko kung dito sa Bohol meron ito. Pero ito yung nabili ko sa Landers. Yan. Pumunta kami noong medyo matagal-tagal na rin before my COVID-19. So, ayan. At ilagay ko na yung chicken. Lagay na natin guys yung chicken para ma-extract niya yung kanyang fat. Tapos tanggalin natin yung excess fat mamaya. Ayan lang natin dyan para ma-extract yung kanyang excess fats. Yung mga fats niya ay ma-render. Yan. Yun yata ang term. So that the fats will be rendered, we will remove the excess fats and then continue with our cooking. Ayun, nakita nyo, meron ng liquid. Ayan, may nagka-liquid siya. Ayun.
lumalabas na yung kanyang oil. See? Ulit ayan see? Marami na siyang na-extract. Wala naman masyadong fast. Pero hintayin rin natin. Tingnan natin kung may mga ibabaw mamaya na fast. Ay alisin natin guys. Ayaw natin na. Kaya hayaan na muna natin mag-isa-gisa. Ayan. Okay. Hindi naman mataba. Hindi naman siya mataba-taba. So, anyway, let's continue. Ilagay ko na yung patatas para maluto na siya. Anyway, hindi ko pala na-mention kanina, may patatas dyan. 4 pieces of medium potato. And then, yung carrot. Ayun, yes. Place 1 carrot. Natin ang carrot. Ayan. Isa-gisa muna natin. Ang dami, no? Pero mamayang maluto yan. Mag-save kasi yan, guys. And then, you know, mabuto itong niluto ko. Kasi isinalay ko. Ang pangit pakinggan, pero totoo ito. Isinasali ko yung ulam ng mga pets na gusto ko silang makatikim din pag may ulam kaming ganito. Kaya dinadamihan ko guys. Ayan. Mga dogs. Ulam namin din. Kasali na ang dogs. Ayan siya. Tayo natin. Ayan. So, lagyan ko siya ng tubig. Check muna natin. Pag namuti na yung karne natin, katulad nito, ay lagyan na natin siya ng konting tubig. Lagay ko na yung patis. Kita nyo guys, para lumasa na siya. Yung patis, 2 tablespoons. And then, put some water, 2 cups of water, then let it boil. Let it boil and then place the curry, okay? Let us just wait to boil and then we will put the curry. Maingay po yung nagtatrabaho ko. Takpan natin para kumulo. Tinakpan ko and let it simmer for maybe 5 minutes. Oh my gosh. Hi everyone! Welcome again to our channel. Wait. Wait lang. At ako'y nagluluto. Sinecheck ko yung mga videos ko guys. Pero ito muna ang gawin natin. Ayan, kumulo na siya. So, let us put the ito guys. Yung ating buksan ko siya. Pero naman siyang bukasan dito. Ayan o. Buksan natin ang yan. Oh, nakita mo? Ganyan siya. So, ayaw kong masyadong sobra, kaya kalahati lang ilalagay ko guys. Kahit, ayan.
Dalawang blocks. Ayan. Ibalik ko lang siya sa freezer. Ano, balutin ko ng plastic at i-stack ko ulit doon. Ayan ay ma-melt na siya dyan sa loob. Hintayin natin. Habang kumukulo ay na-melt yan. At hintayin natin na ma-melt bago natin haluin. Okay? So, ready? Let it simmer for about maybe. Uy, nabaliktad ah. Let it simmer for 3 minutes and then balikan natin. Okay, let us check. Wow! Malapit ng maluto. Okay, tigas pang patatas at carrots. Ayan. So, nag-melt na yung curry, guys. Look at the color. Look at it. Oh, brown. That is curry. Bango. Sarap ng amoy. So, now, it is time to place the coconut. Wow. So nice. Para makuha lahat, ay banawan ko pa rin ito ng tubig konti. Ayun. Oh. Very nice. You see this? Kasi yung sabaw, gusto namin ihalo sa kanin mamaya. And then also the dogs, they love that. Big sabaw-sabaw yung kanin. Then nilalagyan din namin ng dog food. Siyempre, kasali natin, kapamilya natin yan. Mga dogs na yan. So, ayan. To be spicy, wow, I have here a lot of green chili. Let us make this chicken curry spicy. Ayan. Putulin ko pa yung mga ilan-ilan para ma-spread yung hanghang. Wow, grabe. Ano? Ayan. So, ayan. At mamaya ay ilagay ko rin ito para bumango. Lagyan ko siya ng paminta, the pepper, black pepper, coarsely crushed para mabango talaga. And it is freshly crushed talaga yan. Sarap na yan. Pag kulang ng salt, mamaya, tikman ko at makita kung kulang ang salt. Teka, kuha ako ng kutsara para di mapagalitan. Kuha raw ng kutsara para di mapagalitan, guys. Kasi may mga gagalitin dyan nagko-comment eh. Okay. Chill lang. Hindi, mababait naman yan. Okay na okay yung salt niya. Tamang-tama lang. So, that is enough. Hindi ko nalagyan siya ng salt. Dahil 2 tablespoons of that fish sauce is enough. And then also the curry cubes are a little bit salty and also tasty already. So, no need to add salt. Tingnan lang natin, i-check natin ng chicken kung luto na, hindi pa. Let us simmer this for another 10 minutes, guys, to be sure.